pagaling namin ng Tonchong MTR station, guys. Hanapin nyo lang yung 11 na number ng bus. Doon kayo sasakay papunta dito. Ayan. Magsisimula na kami hiking or maglakad, or pwede din daw sumakay ng boat. Sabi nila mas maganda daw sumakay ng boat, kaso may bayad, guys, pero yung paglalakad walang bayad at malamig ngayon, kaya mas magandang maglakad para mawala yung lamig. Yan. Okay guys, tingnan nyo yung view dito. At nga pala, happy Chinese New Year po sa ating lahat, sa lahat na nagdidiriwang ng Chinese New Year ngayon. Yan. See you guys. Bye-bye. Hi guys! Ayan, magsisimula na kaming maglakad. Ayan, sila. Ba't na walang mga kasama ko? Mag-hi kayo sa vlog ko. Guys, ang view. Oh, mag-hi kayo dito. Hindi na sila makahingiti kasi hinihingal na guys. Ayan. Hi guys! Ayan, nandito na kami, nakaakit na kami sa sa Fushanview point. Pero hindi pa ito yung tuktok niya guys. Magsisimula pa lang kami umakyat. Kita niyo yung hagdan na yan, napakataas. Hanggang pa yan doon. Kaya samahan niyo kami abutin hanggang sa taas. Kung ano bang mayroon doon, kung anong may view, kung anong view na mayroon doon. Kaya guys, tara. Hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka, di ako papayag na sabihin.
kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita ka, di ako papayag na sa piling ko'y mawalan pa. Bawat naisip mo'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago, puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Yan guys, andito na kami sa pinakang taas. At kung nakikita nyo, nandun yung pinakang niya, tawag temple. Hanggang doon ang puntahan namin guys. So nakikita nyo. Yan, sana nag-enjoy kayo sa vlog ko na to. Yan. Maganda dito guys, kahit nakakapagod umakyat, sulit naman yung view na makikita nyo. Kaya lang as of now, nung pagpunta namin dito, medyo umaambon at madaming pag. Yan, kaya hindi siya ganun kakita yung ganda ng view. Pero kita pa rin na maganda siya, kaya lang hindi siya ganun kalinaw. Yan. Kaya guys, thank you! Kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, kayo ay mag-subscribe na. And please click the notification bell para updated ka sa aking mga video. Bye-bye!